Dainin maraot sa paghapot. Dainin pagbabawal sa paghapot. Mga kahaputan kan banwaan na dapat masimbagan kan mga nanunungdan. Ano nga niyan hapot naan? Ngunyan, uya an hapot. Mga tugang Henry Maceda po, ang lalaking hindi inuumaga. Ini po si Mr. M nagsasabing, sana kamugabos ayos. Day po ning problema, day po ning kagutuman sa tulak, asin day kapalpakan sa satuyang utak. Kay Henry M, kamugabos ayos. Ronald Baldo ang sa kuyang partner, mga tugang sa Lawas Mega Force Patrol para po sa mga bareta in the morning. Ang sa tuya tabing numero na pwedeng apudan para po sa indong mga reactions 0928-777-5548 0966-203-0034. Dahil pong personalan, si Henry M, mga tugang taghapot lang, kaputan kan manuaan na dapat masimbagan kan mga nanunungdan. Good morning, Legazpi City. Good morning, Albay. Mga Bicolano, sa inman na parte kan mundo. Kumusta po kamugabos niyan? Bueno, ngunyan pong aldaw. Poon mga tugang kanibalong festival. Kaya tabi mga tugang antinampo. Diyan po mga tugang sa Rizal Street, sarado. Alas 4. Sa ano yan, diyan pong alas 2 nin hapon. Pero sabi, mapuon mga tugang kankuan, mapuon tabi kan parada. Alas 2 may misa, alas 3 po may parada. So, ano nga po kaya yan? Buong Rizal Street tabi, sarado yan. After lunch pa sana. Yan, dod may magkakauron kita dyan. Kauronon tadod mga tugang si Chief Rulis Guerra para po sa proseso kan closure. Mga tugang kan tinampo buda sen pwedeng umaragi tang from City Hall, Peñaranda Park hanggang po mga tugang iyan sa hanggang po iyan sa Sawangan Park. Mga tugang iyan po ang agihan kam parada. Opening parade para po mga tugang sa Ibalong Festival 2024. Ang tapos kan parada, ang opening po dyan mga tugang sa Sawangan Park sa Barangay Daplap, Legazpi City. Okay? So ang gabos na mga aktibidades, igwa dyan tabi sa lugar na yan. Alright? Bueno, mga kauron tangon yan mga tugang ang Dangal ng Bayan Awardee, mga tugang sa Bicol Region na itinautabi kan Civil Service Commission. Hindi po sa Legazpi, sa bilog na Bicol Region, ano? Kaso hapon, kung sendo po mga tugang na nadangog, nakahuron ta sumiba pang mga awardees duman, ha? Nakahuron ta tabi sa mga teachers duman, ha? Na mga awardees and saro duman nga ni si Mayor Crisel, mga tugang sa pigaapod ng Pag-asa, saro sa mga Pag-asa awardees, mga tugang kan Civil Service Commission, no? Pinaghiling ko sugabos na awardees duman tabi na natawanan kan ano yan na outstanding government workers, no, sa Bicol Region. Mga tugang kadaklan duman mga teachers buda may saro po na taga Water District duman po sa Virac, Catanduanes, and saro sa ano yan sa nakasabay mga tugang duman na na-recognize kan civil service bilang outstanding public officials and employees or Dangal ng Bayan Award, mga tugang regional awardee. Iyo po si Punong Barangay Glenn Barcelon, ang samoy atabing Executive Vice President. Dagugunta daw mga tugang an sa iyang reaksyon tungkol sa bagay na ini. EVP Glenn, good morning Tabi, welcome and congratulations. Good morning, Tabi, EVP Henry, sa gabos niya itong listeners ng istasyon DCTV. And salamat po, Tabi, sa congratulations. Yes, opo. EVP, kumusta po? Ano ang
dakol ka nang na-receiving recognition tabi hali sa iba-ibang mga ahensya kan gobyerno, DNR, sa gobyerno provincial, sa City Government of Legazpi, Department of Health, iba pa. Pero ini po naiba ini na pagmidbid sa imo kan Civil Service Commission. Ano po ang reaction mo kan maaraman mo nasaro ka sa mga awardees tabi bilang outstanding public officials and employees or mas midbid sa apod ining Dangal ng Bayan Award? Bali, BP Henry, sa totoo lang, di ako makapaniwala. Itong aldaw na hapon na congratulate ako ni Ate Manet na Almeida. Pero kung a close friend na niya trabaho sa DepEd, nasa Manila siya, director po siya naman. Yeah. Congratulate niya ako. So, basa ko naman sa messenger, nahiling ko itong post ng civil service. At that time, nasa Manila kami Mayet sa pamilya ko. Every nahiling ko sa Inda, sabi ko, makasabay pala niya ako digdi. Sa totoo lang, hindi man talaga ako masyado nag-aasa. Araw, baga, kapigiling ko sa background kan mga previous winners kang civil service. Dangal ng Bayan. Medyo more on sa mga education, may mga doctors, iba-ibang profession, pero more halos sa education eh. So, ako as barangay captain, halos ako lang palang siguro ang natawan kay Aro Kening Dakulaon na Onra kang civil service. At barangay captain, natural, ako mismo pag-iisip ko gari compared sa ibang mga nominees, kaya ako gari bako pa man ako at par sa mga na-accomplish nila. Pero grabe ang pasalamat ko sa Regional Search Committee, lalo na sa ang namayo kay ni si Regional Director DC Abraga Esponsolan. Dahil iba so hiling ninda kang search niya na taon. Na konsain ang sarong simpleng barangay captain. Natawan kitsa na sa na maging saro kan mga regional winners. Kaya, grabe so kaugmahan ko, very privileged, honored, na nakasabay tabi ako di si BP Henry. Okay. Ang pighihiling ko kaya sa mga budak kasuhapon kang pigdi-discuss ko tabi ni kaya nga ni gusto kong makauruntod si Director Bragaista. Gari, sa Bicol Region or baka sa Pilipinas, pero sa Bicol Region, gari, first time inigayod na kapitan po nung barangay ang natawan ng recognition. Kasabay kaya, kasakarak lang kay ABP, mga DepEd employees eh. Susog naman sa history kay ni, nadangal ng Bayan Awards. Iyo tabi, BP Henry. In fact, siguro sa ibang level kang local government unit, from the mayors, pasakat ng mga posisyon. Ikuha naman halos kay mga tawang kay Aro Kening prestihiyosong award. And sa pagtubod ko, sa paghapot-hapot ko man, kaya ako ang primero. The first digdi sa Bicol Region na tawang kay Aro Kening Onra kang civil service. If not, kundi kita nasala, baka nga ni sa bilog na Pilipinas sa BP Henry. Okay, ano po ang hiling mo na saro sa mga napansin kan Civil Service Commission? Ini bagang araw kaning award sa anuman bagang award giving bodies or giving evaluation? Ang paghahanap kay ni EBP so excellence performance nin sarong tawo na dapat ma-recognize may kinaaraman sa iyang pinagigibo. Ano po sa hiling mo so napansin kan evaluator kan civil service na haro po sa natawan ng kaning pagbinbid bilang Dangal ng Bayan awardee na pinagigibo mo bilang punong barangay kang Dapdap? Ang hiling ko tabi BP Henry, dakula ko na bagay so nomination ni Mayor Geraldine Rosal. Dahil siya tabi ang nag-dominate sa kuya. And duman sa nomination form, naka-detalye duman so mga na-accomplish ko as punong barangay kang Dapdap, Legazpi City. Halos ang rumdum ko, ang focus, halos ang emphasis kang period kang evaluation is 2020, 21, 22, and part
2023. I see. Hindi Okay. man paano sa mga panahon na after kang pandemic, Iyo. hindi man sa mga panahon na talagang nag-excel kami in terms of governance and performance sa barangay. Oo. Mala nga ni baga, tulong taon kami naging cleanest and greenest barangay sa bilog na probinsya ng Albay na pinagtao kang provincial government of Albay. Mhm. Sa City of Legazpi man, sunod-sunod man na taon-taon, kami man ang best practicing barangay on ecological solid waste management program. Oo. At sinsiring man kang taon 2022 and 2023, naging sunudan back-to-back kami yung seal of good local governance Yeah. for barangays. Hindi ang halangkahon man, as in prestigiosong award na pinagtatauman kang DILG. And in fact, magatabi, kami ang primerong barangay sa siyudad kan Legazpi na natawan kay ni Honra, Iyo. ang SDLGB. Yes. So pangdawang yes. taon, nakasabay naman tabi. So, Boragwis and Barangay Piñaranda. Iya. And kung yun naman na taon, tamang-tama, nag-evaluate man kang para sa 2024, potential passer man po kami dahil nalusutan din naman sa City of Legazpi and sa provincial. Oh. Parang aruga na hiling ko. Plus, of course, iba pang mga awards and recognition na nag-ibume sa samuyang performance hindi sa barangay kami Dapdap. Oo. Ikatabi bilang punong barangay, kung nagtatrabaho ka dyan sa barangay mo, naka-direction po sa imong performance na nga ma-recognize o nagkatrabaho sa nakamoninduro diretso para sa kapanganan kan barangay Dapdap? Ang recognition, masulod na sa nakong igwaman, tabi EBP? Actually, di man ako nag-expect yung mga awards. Siguro, dirikusa lang na nag-papunction ako, susog sa diktakan sa kuyang puso. Oo. Kasi somehow, pigiling ko nga gari talaga niya on sa passion ko man sa community service. Kaya nagtatrabaho ako na di nag-expect malangawang ani pagkatabi BP Henry. Ang pundasyon ko, Opo. nagpuna akong aki kapataang barangay chairman kan Dapdap. Kaya siguro sa mga na-accomplish ko kayo pun kang aki pa ko. Sagod na nag-edad naman, nahiling kan sa ko yung mga kabarangay. Kung paano ako nagtatrabaho, paano ako mag-perform, paano ako nag-servisyo sa barangay. Kaya tiniwalaan nila ako sa halawig na panahon. Siguro another factor yun sabi, BP Henry na naging kapitan pa kan Dapdap. After kang KB chairman ako. Yeah. For 18 years. Oo. Nagpuna akong 28 years old. Kasi gabos yan, nakakaagtabi yan naman sa profile mo, sa background mo. Nasa gari. Requirements yan na on sa resume, sa biodata mo. And, pero kang mga nahihiling ko na, pero ito kang mga mga nakatapang sa kuya, na pun kang KB chairman ako, naging outstanding KB chairman ako kan Legazpi City. And ka nagbarangay captain ako, without expecting anything, talagang nare-recognize kami ng iba-ibang mga awards giving bodies. Siguro, saro ito kang hiniling man kang civil service. And of course, itong susog ba sa Republic Act 3713, itong sa ethics, ito kulaon na bagay ito kasi Arta? ang ng Bayan Award. So sa Arta, bako may recognition ka mo sa Arta? Conduct and ethical standard. Yeah. Karong public official. Yes, okay. Yan ang gari rumdum ko na pinaka-sentro ng kang criteria. I see. Okay. Ang involvement mo sa ibang organisasyon, sa luwas kan function mo bilang kapitan, sa mo tabi, nakatabang ito para, sabi, na mas mapakusog mo sa imong pundasyon sa paggobyerno, kan barangay, as in, nahiling ito kan Civil Service Commission man tabi. Hello, EBP. Madali lang, tamid yung nagwawara tabi sa imong signal. Tabi. Okay. EBP, madali lang nagawara-awara ang signal mo, madali lang tabi. Nagawara. Okay na yun eh. Hello? Hello, boss? Hello? Medyo nagawara. Hello? Kaya malipat daw ako kikwan. Malipat ako ki linya. Nagawara so signal ni. Wala lang, tamalipat kita ki
Ako napapansin ko, natalo tamalion mo niyan ang kuan, ang signal kan, hello, malipat akong linya tabi EBP, may lang malipat kita kilinya. Mas klarado tabi, malipat kita ki ibang linya para, hello, EBP. Hello, BPP. Yan, mas klarado po ini. Mas klarado Opo, po ini. opo. Okay, Yes, go ahead tabi duman sa hapot ko ta ikabaga. Aper kan barangay kapitan ka, dakol ka pang involvement sa luwas kan sa imong pangsilbirang kapitan sa iba-ibang mga religious organization as in iba pa tabi EBP. Iyo, tama po tabi yan. BPN, giling ko mga nakatabang man ini. Oo. Sa iba-iba kong mga experience. So iba-iba ko man napag-survey sa iba-ibang aspeto kan sa kuyang pinagigibo. Halimbawa, nahiling man siguro sa kuyang involvement sa simbahan. Pastoral leader ako. Sa DAP-DAP until now, ako ang barangay pastoral coordinator. Opo. Naging PPCLA co-chair ako sa St. Rafael Parish. And naging president ako kan Diocesan Council of the Leyte. Malangan ni Pagkatabi. Nagtukaw pa ako sa National Executive Board kan sa Guniang Laiko ng Pilipinas. Yes, So siguro sa background nahiling man po siguro ito. And of course sa media, sa tuya, sa radio station. Natural na kulaon na bagay because Opo. ang pagigibot sa estasyon ta, public service man. Bilang station manager as an executive vice president kan sa tuyang kumpanya, ako pigiling ko sa rumay ito kan mga nagdagdag sa credibility ko bilang sarong nominee. Opo, okay. Ano po kunya na nahiling mo nagari by the way, madal lang. Dahil ko kayo nako sa detalye kay dahil ko nakauron si Director Braga Escan sa kasawapon. Narin tabi EBP ang kuang kani recognition tabi. May schedule na sa indo ng mga awardees. Dahil pa man tabi ki information na pick paabot sa mo. Siguro in a later time, mapadala na lang tabi ki notisya. Ayan, okay. Ano pong gari nahiling mong direksyon mo ngunyan? Every time baga na may may nakukuha kitang mga recognition, gari, saro yun sa mga inspirasyon para mas lalo lugod na mapakari ang serbisyo tabi EBP? Iyo, tama po yan. Kasi sabi ko nga baga sa imong hilason ako na nakasabay ako. So, sabi mo interview mo tulo ako the following day. Oo, kaso Sabi ko sa alat niya ako muna magmumuning-muning muna ako. Ay sip-isipan ko muna talagang di ako makapaniwala na sarong barangay captain makalusot digdi. So nahihiling ko duman sa responsibility. Kaya nahihiling ko na sa likod kining award na yun itong responsibilidad na dapat magampanan ko ang sarong pagiging Dangal ng Bayan awardee. Yeah. No. Kaya nahiling ko. And then siguro mahiras ko man sa kapwa ko mga barangay officials, hindi sa ko yung naging recognition. Kasi para sa kuya, bako ko lang ini kapangganahan. Kapangganahan ini kang gabos na barangay officials. Because aram tamang mga tabi ang mga barangay officials, lalong-lalo na sa mga barangay kapitan. Na grabe talaga ang kapagalan, grabe ang sakripisyo. Grabe talaga ang challenges na minaabot sa muya. Tama na baga, saan sa muyang funksyon, sa samuyang lambang barangay. Halos talagang masabi mong kami ng executive, kami na ang legislative, kami pang judicial, di ba? Yes. Into one, sabi nga, ika na ang pulis, ika pang ospital, ika pang doktor. Grabe talaga ang role kan sa barangay captain. And ini recognition na hindi kang civil service, pero sana maging inspirasyon sa lambang saro sa mo, sa lambang barangay officials na mag-inguhan ng kita sa pag-perform kan sa tuyang mga trabaho, kan sa tuyang obligasyon, maging maray kita mga leader, maging mariparo kita sa kapakanan kan sa tuyang mga constituentes, sa development kan sa tuyang barangay, hingwahon tanagya. Dahil ang araw kining award na pritaw kang civil service, lugod mag-serving inspirasyon sa tuya, na tigre-recognize man palan ang sa tuyang mga efforts. Opo. Okay. So ano po ang direksyon tabi EBP? Ano ang next ways to go? Siyempre, yan, ibang level naman ang masunod tabi. Ano po ang nahiling mo na pwedeng gibuhon tabi? Well, sabi ko nga ni Tabi, BP Henry, na lugod magampanan ko ang role kisarong pagiging Dangal ng Bayan awardee. Na maging sarong maray na example, maging sarong maray na ehemplo, na maka-inspire kay iba man ng mga barangay officials. As in, lugod mahiling man ang kahalagan kay Nika sa tuyang mga young generation, mga future leaders
na maka-inspirar kita Mhm. kining award na ini. And of course, lalo naturalmente ako magpupursige Oo. na lalo ko bang mas maging mapakarahay Yeah. sa kuyang performance bilang punong barangay kang Barangay Dapdap. Mhm. Opo, sabi ni Kuya G. Azucena, congratulations data BBP sa imo. Salamat, Primo. Oo. Buda si Noel Manalo, nag-chat man sa Kuya. Thank you, Noel. Oo. At saka uni pa may saro pa, congratulations tabi Cap Glen Barcelon sa Tuya Salamat na po. texter. Good morning, sir. Pagi-congratulate kay Sir Glenn. Congratulations tabi sa iya. No wonder dakol kayang recognition ang Barangay Dapdap maski ka ito pa tanasundan ko tabi yan sa imo ligdi sa DCGB. Okay. Iyo, tama po yan, Oo. DP Henry. Kasi hindi sa kuyang pagkaka-award, ini pagkaka-recognize sa kuya. It takes some requirement. May, natural, you have to comply with all the requirements. And maswerte ako, nigo akong sarong amigo na writer, si Luis Belio, na Oo. puon ka naggamit bidang kami sa City Hall, kang kayo tumaga ng ex-officio city councilor ako. Iyo. Naging amigo ko na siya. Nasundan niya ang sa kuyang journey, ang sa kuyang track record bilang barangay captain kang Dapdap. Opo. Opo. And sabi niya sa ko, pikiling ko ngaya, pwede ka makakwalify sa Dangal ng Bayan Award kang civil service. Sabi ko, yan, istorya niya sa ko. Sabi ako, di ko ako kabisada. Pero kung hiling mo, pwede, why not? So, actually siya nag-ibog ang write-up ko. Oo. And nakulaon na pasalamat ko kay Mayor Geraldine Rosal. Siya man ang naging nominator ko. Siya ang nag-nominate sa kuya. Yeah. Sa iyang tiwala. Nagbunga ni kay Magayon. And of course, napasalamatan ko man siguro si Darlito kasi siya sa nagpirma ka sa kong service record. Ayun. Oo. Kasi ang background kay ni, dahil nga ni primero kayo ako na barangay captain na nag-intra. Sa service record ko, may confusion kung siya mapirma kung DILG or any City. city government. Oo. In fact, sinubmit na service record na nagpirma si Ma'am Jo Noida. Oo. Ang sa tuyang City Local Government Operations Officer ka DILG. Oo. Tapos sabi ka civil service, dapat city. Ayan. So, kaya nagbalik naman kami, si Darlito na nagpirma na dahil pagduwa-duwa. Ayun. And Oo. of course, siguro po akong natabi ining oportunidad na makapasalamat sa mga kapos na nagtaong positive feedback. Opo. And of course, saro ka na dyan. Kasi nakulaon na bagay. So, sa itong mga giniribong endorsements ako, dahil ko na po saro-saroon sa kadakulan, baka may malingawan. Iyo. Tama. And Tama. at the same time, majority kang mga nagtaong endorsement ako kaon sa indang positive feedback. Mas mo yan indang anonymous na lang. Yes. Sinda tabi BP Henry. Yes. And Oh. of course, sa kuyang pamilya, natural dahil kung man mag-gibo ni gapos ng mga na-accomplish ko sa Dapdap, kung mas supportahan sa kuyang pamilya, sa mga Oo. pagsabot sa ni Mayet, kan sa kuyang mga akit, natural, oras ang kakapital sa pagserbisyo sa publiko. And sa kuyang mga kabarangay, ang very, very supportive sa kuyang barangay councils, mga nainaw sa tulong niya. So di ako namang problema because saro kaming hero, magayon nun ang very smooth ang implementation ng mga projects niya. And naturalmente, sa tuyang istasyon, sa DCGB, Oo. dahil sabi ko nga public service ang DCGB, public service man ang barangay. Opo. Natatawan ako kitkan sa oras na nakakatabang pa ako sa samuyang barangay. And of course, sa tuyang simbahan ang Yan. Yan. Catholic Church. Kasi Oo. kapos diyan ako naghuhugot, lalo na samuyang patron na si Santo Cristo. Yes. Gabos man na mga agrangay, gabos na kamautan, gabos na mga epo, pinidulot ko permisaya, nagpapangadya ako. Kaya siguro, nagbubunga man in karahayan. Oo. Opo. IBP may text dig sabi niya, good morning, Hen. Barangay official po ako. Ay, madali lang. Unin na mo ng basahon ko. Sabi ni MG Palan, si Nurse MG, pakigreet kay Sir Glenn, our best. Congratulations kay Bang ako asin an sa iyang BHWs padagos ang misyon.
Sabi Patagos ang mission, salamat tabi, Nurse MD. sabi man ni Raul, Nurse MD may guson, very active man iyo sa baga. mga services me. iyo baga. Matibay yun. Oo. Wala natabang manan sa kuya. Yes. Sabi man ni Bossing Raul Calio kang PYC Enterprises, congratulations nga kay Sir Glenn. Salamat tabi. Opo. Okay. Uni po, so pagsabi ko sa bago, Hen, pakihapot daw po, barangay official ako, ano po sa mga inagihan ni Cap Glenn na preparations para dyan sa dangal ng Bayan Awardee? Kasi kung dahil tsaga ka magpreparar ka, ang redakulo na requirements kaya baga po sa gobyerno? EBP, reaction tabi. Yeah. Oo, kasi maski ano man na awards giving body, pero may igwang set of criteria na dapat i-comply mo. So, pag comply mo ka, mahihiling mo sa track record mo kasi natural, di ka man maka-fill up sa rong form o sa rong pigaagad sa imo kung dahil mo man ito talaga na-accomplish. So, ang important is the write-up. Opo. Oo. Istorya mo sulaman kay to, natural, iya sa content, dapat talagang may mahiling duman. Iyo. May gawa kang mga maray na gilibuhan bilang public servant. And to write up, very important ito. Yeah. So yan mga nahihiling kong kasi in any awards giving ni BP Henry. MOV itong pag-upload na means of verification. Yes. Dapat mag-comply mo Totoo. ito. Na dapat ay pwedeng nag-write up ka lang na wala man ikang proof. Oh. So dapat ikaw means of verification. Pero Yes. standard na pinaka permit. Buda makatotohanan talaga kapag verify iyan, mas klarado magkukuhanin ang katotohanan Iyo po. na public iyo po. performance. And then siguro, ang sarap pa nahihiling ko, kasi sa haloy ko man na pagserbisyo, nagpuna ko, very depressed ang barangay Dapdap eh. At age 28 yan, sabi ko mga BP Henry. Iyo po. Dahil kaming kuryente, dahil kaming maray na tinampo, Iyo. tubig, etc. Talaga, very depressed barangay siya. Oo. So sa transformation, it's a journey. Ako sa Evidalian, alam isang proseso. Kung na-nominate man ako ni Mayora, all because may track record. Kung hindi po kami kang write-up, nag-submit kami kang mga requirements, all because na nagtutugma naman sa criteria. Iyo po. Si Luis Bilyo palang kasapo, nag-chat sa kuya, ugmahon. Oh, grabe itong kaugmat ito. Grabe, nag-chat sa kuya. Kasi, Oo. Sabi sa niya kuya, EBP, nuri niya kita magkape. Ganyan ako, kasana. Ganyan ako, dapat si EBP magpakit bako ako. Para ulog si Luis. Kachat ko sa punog. Baon siya. Grabe ang kaugmaan niya talaga. matibay siya. Totoo siya kang siya kang kung anong gigibuhon. Kaya kung si man nagmamati ko niyan, kung sa paghiling nindo, qualified man ka because anyone can be a Dangal ng Bayan Awardee. Correct. For as long as na-meet mo so mga standards, lalo na so itong 8 terms baga of public service, ethical standards. I would say na anyone can be a Dangal ng Bayan Awardee. Correct. And we recommend sa ito si Pading Luis Novello na pwedeng makatabang tabi sa ito. Yes, opo. Nag-text si Manay Ardil Laguno. Congrats nga Cap Glenn. Ay, salamat tabi, Madam Arlene. In fact, donor naman ta siya BP Henry sa Santa Cruz Mission Church. Kasi hindi ka patas na baga so bubong niya. Nagpadala siya the other day 50 bags of cement. Salamat ang datan, sabi ni Father Jonathan. Ako sa ilang, may masunod pa kaan. Siyempre, tanda mo, tinadigdi sa imo. Ongoing ang patrabaho may simbahan. At by the way, EBP, actually, so direksyon ko sa imo kasi baga about involvement mo sa iba. Sabi nga ni kaniba, yaon sa baga sa imo Santo Cristo Mission Church, di ba? Opo. Sabi mo kasubago, siyang pinaghugutan mo kung ika may mga pangangaipo, irirani mo tulo sa satuyang mahal na Diyos. Opo. Ano ang kwang mukha ni? Ano tabi ang pwede mong ikahiraskaan sa tuya ng mga kapabarangay official sa nagdadangugon niyan? Gamos man nagpupuon sa mahal na Diyos. Anything na mo yatang gibuhon, itaas ta sa iya, pangagkita, iagatan tabang. Kasi bilang tao, bilang individual, may mga limitasyon man kita. May mga bagay na dahil man kaya kan sa tuyang kaisipan sa tuyang lawas. Pero at the moment, inagat man tabang kang mahal na Diyos. Nagiging puzzle ini. As in, may mga pasabong kung ano mga maray mong gibuon. Kasi
Ako, I believe na so ethical standards baga. Iyo po. So any moral ground, very important sa sarong public servant. Kasi kung naon sa imo sa puso mo, as in isip mo, ang pagtubod sa mahal na Diyos, di ka mapapasala kasi kami magdudua-dua mag-ibog isala. Opo. Okay. EBP, salamaton tabi. Anong mensahe mo sa mga taga-dapdap? Buda tabi sa nagdadangog niyan. Sabi ko ata sa bago, pigpasalamatan. Nakakuha naman, ko boss. Nakakuha naman. Nakasingint naman sa imo pakalipas ki mga 24 oras, ano? Actually, kumbaga sa sabi, sa totoo, sabi ko BPR layluhay. Kaya kung mariparo mo, Onder na kita, Noy. Iyon na. Okay. Smile lang tayo. May schedule mo niyan. Sikado kung may schedule mo niyan. May schedule mo niyan na brownout. Igwa Ronald, kay schedule. Takasubanggi, nagpalsok sarong man eh. Sige daw. Sandali lang balikan ta si VP Glenn. Balikan ta. At tabi mga tugang si punong barangay Glen Barcelon. Ayun, sandali lang. Busy na ang linya. Busy. Sandali lang po. Busy line. Aha. Okay. Sandali lang. Hello, ABP. Hello? Yeah. Hello. Yeah. Opo, onder na po kita. Nag-chat pa lang si Ma'am Ansi Kang DNR. Kang? Si Ma'am Ansi, DNR. tawin ko. Si Ma'am, si Ma'am Ansi. Si Bayan man yan. Iyo, Si Bayan, masarap man yan kang motivator ko. Yes, big congrats daw, Sir Glenn. Hali po sa DNR. Salamat sa iyang suporta sa mga programa kang DNR. Iyo po, sarap pa pala naganda ko nasambit. Oo. Ako sa bagay, nasambit ko sa Clean It and Greenest. Mula sa best practice din kami sa ecological solid waste. Iyo po. Pagkamot paano sa environment, very supportive kami dyan. In fact nga talagang naro-recognize kami dyan DNR, dakang OCNR, dahil sa mga programa na talaga nagsusuporto sa programa manunod sa kapalibutan. Sabi man ni Pading Mar, mabuhay, Padihong ko ang the best. Salamat, sabi, Pading Mar. Okay. May nag-text. Good. Ni boss, may suggestion. Congrats po, Kap Glenn. Pwede po ba kayo na maging
barangay advisor. Inter-barangay advisor. Barangay advisor na. Nasambit ko nga ni Magatabi, BP Henry na sana maka-inspire ini Yes. sa mga barangay officials Oo. na maging panalmingan na pwede man pala na maging dangal ng bayad awardee ka civil service. So, very much willing ako. In fact, sabi BP Henry, may mga pun ka nag-seal of good local governance awardee ka din. Opo. Takol ng mga DU students Oo. na nagkakonduct pa kang thesis nila. And in fact, ngunyan nga ning aga, igawang kang estudyante na mga sa barangay hall na ma-follow up kan sa survey form nila. Opo. Sige nilang i-interview sa ko, sige ang hapot. Saro nga ni dumang kang estudyante, saro siyang barangay secretary dyan sa sarong barangay Candaraga. Oo. So, mahihiling mo datakulon ki mga leaders, lalo na yung mga bagong, mga aki ba gano'n yan. Na, they're very much willing to learn. Iyo po. And maraman nila, kung nga ta sila good local governance award kami. And muya nilang maarog man. In fact, to mention it, not for anything else, may mga barangay captain sa Legazpi na mga aki pa, mga baguhan. Mahiling mo sa ilang kamaabutan man na makaarog man lamang na sa barangay kasap-kap. And mayaman nilang mag-excel sa ilang performance. Kaya naman sa kuyang pag-advise the moment na naghahalot sa kuya. Yan. In fact, ang sa imong pigibong mentoring, nagari tutoring, ang pigib yan barangay bubaga nagiging sentro kan mga lakbay aral, bakulang Legazpi, buong Pilipinas nagibisita yan sa imo para maghiling tabi kan best practices kan sa imong barangay, tabi, di ba ibig? Opo, totoo po yan tabi, BP Henry. Kung kaitong panahon, nagpuon-puon akong kapitan, kaniya naglalakbay aral. Yan. Samuya akong makaukod sa mga pigigibo, kang ibang mga barangay sa iba araw. Ngunyan, this time baliktad na, kanina ngunyan ang pigtuyo, kami na pigitipid, kami na pigibisita, at muyaman maukudan. Yeah. Asa mo yaman ang pigigibong klasikang governance, hindi sa barangay Kandap-Dap. Opo. Congrats, Brother Glenn. Yaon talaga ang gabay sa iya ta. Duwang simbahan, piga-aktibuhan niya ang Santo Cristo Chapel, Buda Central Pael Parish. God bless ka. Pasensya na day ko tabi. Aram ko sa inyo nag-text sa kuya dito sa personal kong number, pero garo bid-bid ka tabi kay ni EVP personal na nag-text Opo, na ni. salamat tabi. Opo. Sige, ano po ang satuyang mensahe sa satuya tabing mga kabarangay and sa mga nagdadangon? Oo. Sa natural sa sakuyang mga kabarangay, day kuman ma-endorse sining Araceli recognition at iba pa mga awards and recognition sa barangay. Kung pa man sa mga suporta asin kooperasyon, ulit ko na titaram. Dahil sa suporta asin kooperasyon kan sa mga residentes, at mo yung mga barangay officials, elected and appointed, madali para sa sarong leader na rin sa kuya, magpa-implement ka ng project. Pagkabos man ang mga programa, gabos na proyekto sin aktibidad, nag-aagi sa Development Council. Pinag-uurunan yan. As in, mabuyo ka pa-implement kapag yaon ang suporta in kooperasyon kan sa imong mga residentes, talagang magian, madali sa napag sa implementar. Opo. Salamat tabi EVP. Congratulations again and mabuhay tabi kami. Salamat man tabi EVP Henry asin sa gabos niya itong mga listeners. Salamaton tabi. Alright, thank you. Mga tugang punong barangay Glen Barcelon kan barangay Dapdap saro sa mga awardees. Mga tugang sa Dangal ng Bayan Awards kan Civil Service Commission. Kasuhapon, kung nagdangog po kamo kasuhapon, dakol kitang mga nakahuron kasuhapon ng mga awardees. So teacher dyan sa Tabaco, no? Na awardees man, buda si Mayor Crisel bilang pag-asa awardee. Buda pigpahanap ko pa so taga-DepEd na saro na Division Superintendent. Tabi, hindi minako si Madam kasuhapon tabi para taonan taman ki recognition para po sa mga interviews digdi po sa DCTV. Hello migo, maray na aga. Hello. Ayun, naputol. Sige daw tabi. Migo, bago ko pala ako ng report ni Jimmy, please call again. Tabi. Manong Reg. Good morning amigo. Sige daw, okay na. O palagong ko na muna si Jimmy Lugod. Sa dagdag na report, 8:22. Okay na, ito na.
ito na. Hello, good morning. Good morning, Mano. Yes, sir. Hello. Mm. Yes, congratulations duman sa mga nagka-Igwaki Award. Yep. Mhm. Tapos sulas na tinarambaga ni Mr. Glenn Barcelo Oo. na kundi dahil sa suporta ng mga tao niya. Opo. Dahil niya man makukuha ito. So sa 70 barangay kang Legazpi, saro lang pala nang talagang nagtutubot sa Arugayan. Na-confirm ko, araw pala ka. Yung baga, maski duman sa muya, wala. Wala pa talaga. Kung talaga nagsuporta ang tao, wala. Importante. Sa 70 barangay kang Legazpi City, only dap-dap ang igwang Arugayan ng mga tao. Kaya nabibiyayaan sa mga official na yan. Yeah. Tang suporta kang tao kaya, amigo, nakaka-inspirar, di ba? Oo, nakaka-inspirar ng maray sa sarong na mamayo. And siyempre, kung bago man siguro sa pagmahanihar, di man ito magiging mag-materialize. So, ikaw talaga dapat tumindog. Correct. May leader talaga dapat. Kaya, congratulations para sa iya. Yeah. Sana maging pa siyang kolektibo sa Legazpi City. Opo. And kung bago na igwang Aruga na tao na nakaka-inspirar pala. Yes. Maski nga sa muya sa barangay ko, hopeless na pero na-inspired man ginaraya ako na igwang maarong pa kaya na tao na igwang barangay mismo, na sinda mismo nag-iiling-ilingan ka. Nagkatarabangan. Sa kuya kaya sa barangay ko, wala na eh. Isakat na nga na o kimawas na eh pag nag-iintindi. Pangyari sa maabag ka. Di ba nga? Sige, okay. May yung mga ito. Salamat niyo. Mabuhay. Bye-bye. Alright. Thank you. Jimmy Nasalita. May dagdag na report. Jim, good morning, Jim. Yes, salamat BP Maraynaga sa mga parantabay sa mga dagdag panyatong barayta duwang resolusyon na ipinasari na probaran sa Sangguniang Bayan kan libon sa regular na sesyon sa panginginot ni Vice Mayor Mac Gregor Saison kung saan kaso hapon nakaulay kan DCGB News si Kagawad Bong Bilascon Chairman Committee Unapro sa Sangguniang Bayan libon sinabi kay ni sarong resolusyon ninda iyo ang pagtaong komendasyon sa new IBF minimum wage champion sa persona ni Pedro Taduran Jr. 27 anyos alias Kid native kan San Agustin Libon. Ikaduwang resolusyon ta BBP iyo ang consensus man kan Sangguniang Bayan members na matauanan nin 20 mil pesos cash incentive ining si Pedro Taduran. Kana Miyerkules minabot digdi si Taduran kung matatandaan luminaban ini sa boxing sa Tokyo, Japan na pinataob kay ni si Sarong Tikmo sa tinumba ang boksyador na Hapones na dahil pa ni nanamita na kadaugan alagad sa kamao ni Kid Taduran tuminumbay ni TBBP. Pantulo ang lokal na gobyerno naghanda nin Heroes Welcome sa Tagalibon na nagpabisto sa kinaban nin na boxing sa ibang nasyon kung sa'y nagmotor kay dini sa Libon asin na banwaan kan Pulanggi. Mismong si Congressman Fernando Didi Cabredo personal na pig-congratulate ini asin natural pig-welcome mantang naisihan kan congressman na may masunod na laban ini si Taduran pwedeng makalaban da kay ni sarong Chinese o Puerto Rican nagasigurar sigon kay Kagawad Bong Bilasco ang representante kan 3rd district ni suporta digdi kay Pedro Taduran Jr. Tangugunta ang entrevista niya to kay Kagawad Bong Bilasco kan Sangguniang Bayan Libon Albay. Nagpasar po yung Sangguniang Bayan ng resolution of words of commendation sa karangalan na dinadala niya sa bayan natin. And at the same time, merong urgent measure na resolution na inapprove din ng Sangguniang Bayan na tinatawan incentive of 20,000 yan sa ato na kampiyon. And before po, yan na Heroes Welcome po, yung motorcade kahapon naman po ng Miyerkules, personal po kami pumunta ni Vice Mayor Mac Saison. Kasama nga po si Congressman B.T. Cabredo. Pinuntahan namin sa San Agustin, sa bahay nila. And doon, winelcome naman tayo ni Pedro dahil kaibigan naman natin siya. At inabot natin yung
inabot natin yung resolution of commendation galing sa Sangguniang Bayan. Oo. And at the same time, si Congressman Didi Cabredo nagpabot din ng suporta para sa kanya. And sabi nga ni monetary, financial. Sabi nga ni Pedro na malaking tulong sa kanya yan. Kasi kahit may manager siya, ang sinasagot lang ng manager sa kanila is training and hindi kasabay yung uniforme, hindi kasabay yung gloves, sapatos, and at the same time, yung vitamins na talagang kailangan niya. So, ayun yung mga napabot natin. At kahapon naman sa local government unit of Libon, ang munisipyo natin, nag-organize through the tourism office ng isang hero's welcome motorcade na naglibot nga sa Yan, tabi, Jimmy. tingog Nick, go. Ano nga, kaso hapon nadadangog ko si Vice Mayor ko sa hapon sa kauron mo naman kay Pio, no? Si Vice Mayor MacGregor Saison. Iyo, medyo na lampas lang sa talinga ko may kauron ako, pero nadadangog ko sa hapon sa report mo. Ano nga ning division ang ginanahan kay ni Taluran? Madali. IBF something? New IBF minimum wage champion. Iyan, oo. World champion yan, di ba? World champion. World champion yan, oo. Pagkakataon Anong na barangay Agustin ini nag-uulit? Tabi, pakiulit ako anong barangay? Ang magurang ka ni taga Matakon, Oo. then Arugan, taga Kutnogan Pulang. Ginagista rin ni Digdi sa Taduran. Talagang tunay na albayano, ano? Kaya pagkatapos nakakuha man gayud panindaga, Oo. duman na lumilipat sa San Agustin sa Libon, duman na ini naguli. I see. Paano siya nakalaog sa boxing daw? Ay dahil digdi pa dati na passion kay ni makipagbungagan. Ang hilig niya butangero. Oo. Kasagtod na dahil man digdibaгаnin mga matinding laban sa Satuya, nagpa-Manila. Oo. Sa Manila, nakakuha manin mga kabisto, nagpara turo training man, duman Oo. sa Ilor ni Jim Daa. Oo. Then, yun na ito, nakakuha ki manager, ipiglaban-laban ini, Iyong digdi sa talaga. lokal sa Pilipinas, gana. Nakantos na duman sa Japan. Tinik mo sa nasumatindi duman sa Tumba ba Japan, ito? Tumba, naling ko sa kuwan ka ito eh. Naling ko sa kuwan niya, so laban niya. Aram mo, saro inisab dapat gud adalan kan mga nasa position ngunyan, local elective positions na. Imagine sa mga historical mga boxers gym, dahil man sila nag-aasinso kung sa lugar sa nanin na nag-stay. Minapa Manila. Manado man sa Manila. Maski si Manny Pacquiao, naling ko sa history, buda sa iba pang mga boxers minahali sa probinsya ninda, minapa Manila, duman sinda, minatrabaho, minahanap kay trainer. Ako kay ito elementary, mayalig ako sa bungagan, pati tigbasan ko, aring dahil man. Kung ka pa Manila, gayud ako, pwede ko niya, champion naman ako. Nasuntag ang salbatan. Pasumtubag ka to grade 3 ako. Pati palang tigbasan. May punong na pigpapadala baga sa to, nag-ilamon. Tigbasan ko sa klase ko sa angog. Puminuti, sana. Anyway, congratulations Abangan dyan sa congratulations. buwan, panlalawigan sa Martes. Actually, kasuhapon Madig di siya? Madig di sa sanggunan panlalawigan? mo an informasyon na nakuha niya. Pabangan ko na sa nabigitan. Digdi ta interviewon. Actually, nakatalaan ko taning anapon ko. Oo. Ang question, biribisi na niya. Kung dyan na sana ito sa Sangguniang Panlalawigan. Maapirman da dyan sa sesyon. Iyo. Pabantayan ta digdi. Digdi ta lang interviewon sa Martes. Iyan tabi Okay. bigyan sa to yung mga dagdag na informasyon. Jimmy Nasalita, DCGB News. Alright. Mga tugang ang mga helang kang atay, arog kan fatty liver disease, alcoholic hepatitis and cirrhosis, mga helang na dara kan sobrang pag-inom nin alak o pagkaon po nin taba. Tapos ang kaugmahan kung di ka mo magbabago asin tanganing maugmang atay, kay po nasabayan po nin proteksyong Liver Aid Silimarin Capsule. Ang Liver Aid Silimarin Capsule para salud asin proteksyon kang atay, ini po may silimarin na hali sa herb natural kaya ligtas. Ang silimarin kang Liver Aid, antioxidant na probadong epektibo sa pagtaon ng proteksyon. Soral daw na pag-inom kang Liver Aid, pwedeng mapugol o mabawasan ang danyo sa atay. Epektibo man ang Liver Aid sa pagpugol kan paghubag kay ni. May bisyo man o wara. Mahilig uminom o dai, mas maray na isabay ang Liver Aid Silimarin Capsule Oral daw. Para daing tama sa atay, mas enjoy ang pamumuhay. Kaya liver lovers, mag-Liver Aid na para po sa baskog na atay. Ang Liver Aid Silimarin Capsule, mabakal sa mga panginot na butika nationwide. 8:31 sa Pilipinas. An oras hatod sa Indokal. Plemex. Pag may ubo o hika, Plemex agad. Basta lagundi,
Plemex. Ang mga baretang ini hatod sa Indo kan mga minasunod. Plemex. Pag may ubo o hika, Plemex agad. Basta lagundi, Plemex. Diyan Trinidad, tindog uwas, serbisyong dyan kita. Si Trinidad, siya matanos, siya makatao pa asin mahigos. Padabata ang banwaan kay uwas, kaya madyan nga magsarabay kita. Tindog uwas at ikurahaw ta, para ang dikulom ay magliwanag na. Handang iangat, banuang ginikanan, si Diyan Trinidad, sasabayan kita. Si Diyan Trinidad, pwedeng pwede siya. Sa uwas, Diyan Trinidad. Adrian Salceda, Adrian Salceda. Padagos ang pagtabang niya sa sato padabata. Yan ang satong alkalde sa banwaan ni Pulangi. Taon-taon kada ko lang mga naginibuhan niya. Idolo padabata si Adrian Salceda. Tunay na aki kan tercer distrito. Nonoy Kap Adrian sa tuyang idolo. Adrian Salceda, padaba siya kan masa. Alcalde kan Pulangi, mayor Nonoy Kap ikana. Adrian Salceda, pag-asenso na matita. Banuan kan Pulangi, kay mayor Nonoy Kap. Anong asing kilig sinigang mo? Pork. Chicken! Fish! Kahit ano, mapapakilig ka sa sarap. Basta may Knorr Sinigang Mix. Made with real sampalok and seasonings for your asing kilig sarap. Kaya sabaw pa lang, ulam na. Asim kilap na nasaba. Asim kilap ng pamilya. Asim kilip, gusto ko pang kumain ng sinigang na love namin. Extra rice pa! Knorr! Kayo po ba ay may katanungan sa PhilHealth? Makinig sa programang Alagang PhilHealth kasama ang PhilHealth Regional Office No. 5. Mapapakinggan tuwing Huwebes alas 10 hanggang alas 10:30 ng umaga sa DZGB. Damang-dama ang benepisyo ng PhilHealth sa Alagang PhilHealth. Handog ng LGU Jubilar Albay, pinangunguna ni Mayor Joram Arcangel ang taunang pagdiriwang ng Kipia Festival. Ngayon, nasa ika-21 taon na, Kipia Festival 2024 mula August 2 to August 29. August 2, Mass, opening program, motorcade, and free concert with Orange and Lemons with Chester Padilla. August 7, Inter-Barangay Boxing Competition. August 10, Kipia Youth Day. August 13, Marathon Kargaan Agum. August 16, Lechon Cooking and Eating Contest. Beer Plaza with Vin Abranica, Beatriz Imperial, Grand Damage, and Two Angels and Nexus Band. August 19 to 28, Jubilar Sounds and Bites. Good food, good mood, Food Bazaar. August 20, Beer Plaza and concert with Rock Steady. August 23, Tukak Pulutan, Bikini Open Showdown, Jungle of Sexy with Miss Ara Alonso of Viva Max. August 25, concert with Chocolate Factory. August 27, Mutya ng Jubilar with Daniel Matsunaga and Rafael Rosel. August 28, Socio Civic Parade, Championship Game, 3rd Mayor Joram Cup, Fireworks Display, and Disco. And August 29, Feast Day with Consolidated Mass. Kipia Festival 2024. Hatid sa inyo ng LGU Jubilar Albay and the Municipal Tourism Council headed by Mayor Joram Arcangel and Cap Tristan Arcangel. Sama na at makisaya sa Kipia Festival 2024. Ito ang dahilan, kaya lamang ang may tapang. Pinakalang dehado yung palalyamado. Ito ang tunay na never say die. Saya na tayo tunay. Itaas ang tagay, kabarangay. Drink responsibly. Ginebra San Miguel, lamang ang may tapang sa One Ginebra Nation. Kaming magtutropa, laging ganado. Sa trabaho, Ganado! Sa pamilya, Ganado! At syempre, kapag good times, Ganado!
Ang mga selebrasyon kasama ang tropa, walang katulad. Basta may moderation, healthy lifestyle, at Liverade. Ang Liverade ay may silimarin na maaring makatulong sa kalusugan ng atay. Araw-araw kaming umiinom ng Liverade dahil kami ay ganado sa kalusugan! Liverade, it's liver lover, boys! Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamiting paggamot sa anumang uri ng sakit. Tulong proteksyon at pampalakas sa kalusugan ng atay. Liverade Silimarin Capsule. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Camille Prats Yambao po. Yan sila Nala at Nolan. Nagkakatuwaan. Mami, wala na ko ubo. Good. And what did Mommy give you? Planex for kids. Para sa ubo ng mga anak ko, Plemex for Kids. Gawa sa natural na halamang lagundi. Tinutunaw at pinalalabas ang plema. Ginhawa sa aming pamilya. Plemex for Kids. Ang batang lagundi, Planex. Vitex Segundo L is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Mamis, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi, Plemex! Anhapot. Ano nga niyang hapot naan? Kay ba si Henry Maceda, ang lalaki Pre, hindi inuumaga. Alright, sige po. Mga tugang, balik kita sa programa ngunyan tabing aga. Didi po mga tugang sa ano yan. Sabi ni Madam Susan Bornas, good morning Hansam. Please extend po my congratulations Kipadi, BP Glenn. A very well deserved award. May your tribe increase po. Congratulations po Giraray. Madam Susan, good morning tabi sa imo. Salamato na maray ha. Nagadangog tabi ito si Cap Glenn. Ano? Sigurado tabi yan na nadangog tabi an sa imong congratulations, Buda. I-forward ko man tabi sa imo ini na ano ini. Ini tabi na mensahe. Mo tabi sa iya, Ma'am Susan, an sa tuyang former regional director kan Parole and Provision Office hindi po mga tugang sa Bicol. Yan. Alright. Sandali lang tapig-apudan ko si Mayor J. Rosal ta. Ngunyan bagang mga tugang opening kanibalong, di ba? Opening kanibalong ngunyan, mas maray na ano yan ha. Mas maray na matawan ng taki dagdag na impormasyon sa tuya ng mga kababayan. Ano, digdi po sa tuya na syudad. Okay, ringing lang tabi ang number ni Mayura G. Ano? Anyway, basta na. Taod, balikan tatabi si Mayura G. Mga tugang, may kinaraman digdi sa Ibalong Ho. Ibalong Ho. Alright. O sige, aramon tangon niya an flow kan traffic. Digdi po, ngunyan pong hapon, although aram na nindo na sarado ang Rizal Street. Diyan na after lunch tabi. Pero ano ang pwedeng mga alternatibo na pwedeng agihan? Mga tugang didi po sa Legazpi. Nasa linya po si Karen Ala. Kay ba si PSO Chief Rules Guerra. Hello Karen, good morning. Yes, sir. Yes, VP. Good morning tabi sa imo atin sa mga paraantaban niya doon niya na pag-aala. Kasabay po kan aman labi-labing seguridad ngunyan sa palibot sa ibang parte digdi sa Albay, urog na sa syudad kan Legazpi. Preparado naman po ang traffic management team sa magiging daloy kan trapiko uro at yan, particularmente po sa tigaasa na gabad kan trapiko dahil sa pauruton pang ating OBP na tigpapagilin sa publiko na pag-abot nin alas 12 po nin pagkaugto may mga sisiraduan na tinampo bilang pagtaunggalan po sa gigibo na parada at yan na alas 12 nin pagkapon. Dito na po, VP Palawigon ang istorya. Kay bata po unan si Public Safety Officer Chief Rodis Guerra para po explica sa publiko ang sa indang magiging trabaho at pagmanear sa mga kaganapan sa tinampo. Diyan po digdi sa tuyang. Apa. Hello. Hi, BP. Good morning, BP. Good morning. Yes, sir. Chief Ruli, Colonel, marinaga po sa imo. Salamat po sa oras mo sa DCGB. Kasubago po na broadcast ko. Kami na-receive akong order of closure para sa Kalaban kang Rizal Street. Anong oras po isasara ang tinampo tabi, Colonel, mamaya? Thank you very much, Tabi, BP Henry. Una-una po, magandang umaga po sa ating mga listeners. Ngayon na po, this is D-Day. Today na po, after 4 years, ngayon po ulit magkakaroon tayo ng Ibalong Festival. And with this, alam naman natin na nag-effort din po ang ating City Mayor para suspender ang klase pamula alas 12 onward. Both private and public. Now, kung po sa pig-aproban na traffic advisory,
Ang inaproban po by expected na by 12 noon. 12 noon. Sasara na po ng mga pulis. Ito pong kahabaan ng Rizal Street. Po tabi sa may Bagtang. Opo. Okay. And then, kung yung lahat ng mga dumadaan sa Rizal Street, lahat po yung mga tinatawag na auxiliary road, barangay roads na ang tumbok kay Rizal Street, apektado po yan. Kaya may nakaparada na po mga naka-standby na barikada si Kuya Andy dyan. Opo. Maya-maya po mag-iikot na yan, then nilalagay na po yung mga barikada. And bapayan po ng Legazpi City Police personnel. Nagsabi po yung ating si Legazpi City Operation Chief Captain Hermel Matili na magdideploy sila ng maabot sa 200 pulis para magbantay ng road closure at magmanehar ng trapiko sa nasabing lugar, mga lugar. Opo. Kung iyan tabi, Chief, sarado na yan by 12 o'clock noon, ngunyan pong aldaw, ano pong mga alternatibong ruta ang pwedeng magamit kan sa tuyang mga kababayan? Sa oras na yan, hanggang matapos ang parada. Ang alternate po, kung halimbawa galing kayong 3rd District, iwasan na po natin kung pwede dumaan na tayo ng Tagas, Magayon Drive, lalabas po tayo ng Cafe Nakende, and then kakaliwa po tayo ng Bene Imperial, diretso po sa sentro ng Legazpi. Kung naman po mga manggagaling sa Southern Barangay, dito po, pwede po yan na mag-cross pa rin dito sa may F. Imperial, dito sa may BRR, ibig sabihin pass and go. Pero pagdating po na dumadating na yung mga magpaparada, sarado na po yan. Ayun. And then eventually, yung manggagaling sa Southern Barangay, Manito, Bangkiruan, Humapon, dito na po sila dadaan sa may Pinson, diretso po sa Captain Nakende, kakanan po ng Bene Imperial hanggang sa sentro na. Opo. Yung from Sorsogon tabi, Colonel, yung from Sorsogon, hindi pwedeng dumaan sa Bangkiruhan going to Taisan, di ba? Saradon tinampo dyan sa Rizal Street, tama? Ayun nga, palagi ko maghihintay sila ng konting oras o hindi ko makaka-cross sila. Habang hindi pa kasi dumadaan itong parada dito sa may lugar ng parte ng BIR Binanuan, pwede pa sila mag-cross. Pero once na nag-start na yung parada, hindi na talaga sila pwede makakross dahil maghihintay na sila ng konting oras. Dahil yung ating stage, sarado po yung Kahabay, sarado po yung boulevard. Dahil yung ating stage sa BP ay yan nakalagay sa tapat ng City Engineering Office facing DC. Kaya sarado talaga po yan. Ayun, Tapos Boulevard, Sawangan Park, Budaan Legazpi Boulevard, close yan hanggang din tatapos ang parada. Kaya talagang dahil pinig lumusot yan, Chief, sa lugar na. Hanggang hindi natatapos ang parada, that will be closed. And then, dire-diretso na rin ang concert. Kaya mangyayari rin dyan, ang Boulevard close yan, hanggang dito baga sa may showings, yung papuntang Buraguis. Diyan i-open pagkatapos ng parada. Okay. Mga pirang oras po ang estimated na time na sarado po ang tinampo dahil ang tabi sa parada, Colonel? Ang estimate po natin na wala namang strict presentation, mga 2 to 3 hours tapos po yan. Ayun. So meaning baka mga 5 or 5 o'clock or 6 tapos na. Ang ating pong timeline, ang ating pong target timeline is kung dapat before 6 matapos po yan, matapos yung photo, and then para dire-diretso na po makapag-start yung concert. Ayun. Okay. So, ang medyo crucial man so from 12 to mga 5 o'clock, Colonel? Para sa road closure, ang crucial nating oras, yung 2 to 5 to 6 yan ang crucial. Dahil kasi pag mga bandang alas 4 na, maluwag na itong Albay District dahil lampas na yung Tama. Buda, ining mga pag 1 o'clock, di ba may misa, tabi, Colonel, di ba? May misa sa katedral. After the mass. Pagkatapos ng ban, tuloy-tuloy na. Anong oras po ang estimated na start? 2 o'clock or 3 o'clock, tabi, Colonel? Ang nakalagay po dito, as per approved advisory, the start of parade is 2 p.m., alas 2 ng hapon. Ayun, alas 2. Ang assembly area, the first element ng ating colors will be dito po sa mismo sa tubangan ng City Hall,
and then ang posisyon ng ating mga contingent paatras. Baka po abutin hanggang dyan sa may sakto yung ating contingent. Dahil alam po ninyo, may contest din po dyan yung the biggest contingent. Opo. Kaya medyo marami po yan. Yeah. Ano po, Chief? Diretso po yan. Dahil kan kumparada dahil mga or exhibition yan. Wala po. Diretso po yan. Walang mga street dance. Wala po. Oh, okay. Sige, Tabi Colonel. Pangapunan, Tabi, sa mga kababayan. Go ahead, Tabi, from PSO and PNP Legazpi. Thank you very much. Alam po ninyo, 4 na taon po tayong hindi nagse-celebrate ng Ibalong Festival. Iyo baga. Ngayon po ang panahon para minsan after those 4 years magsaya tayo at muli tayong magkasama-sama para at least naman ito yung tinatawag na breathing space natin, pag-unwind and then pagsasaya kapagkat nakalampas po tayo sa pandemic. And then kaya po this is well attended, lahat po ng mga barangay kasali rito. At yan po, ibig sabihin, brushing elbows, magkakapangipangita ulit tayo. And then, ito na nga po, baka sapagkat ito pong Ibalong Festival, ito talaga ang highlight o pinaka-top na activities ng ating city government. Yeah. Anong lamay sa tabi, anong table number tabi kita naman, Chief, sa Beer Plaza? Yan na banggi? Kahit saan tayo pwedeng bumuko dahil welcome to doon. Siyempre katabi doon, BP, kaya kahit saan table, pwede tayo doon. Dahil kitang table number naman, mas kisend naman pwede, ere. BP, nakikiusap ako sa mga motorsiklo kasi usually, ang sakit ng ulo namin talaga yung mga motorsiklo na mahilig magpusingit kahit saan. Yeah. Doon naman sana, dahil pagbigyan naman natin na maging maayos at saka sinisigurado po ng ating incident management team na talagang magkakaroon ng tinatawag na free lane na pagdadaanan ng ambulansya just in case ng emergency. Yes, very good. Opo. Chief Ruli, salamaton. Happy Ibalong. Maraming salamat po at thank you po kay Miss Ala sa pagpunta dito sa aming opisina. Apo, thank you. Salamat po. Good morning. Happy Ibalong Festival. Alright, Karen. Correct, GP, yan po ang informasyon halik kay PSO Chief Rolly Isguera, info si Karen Ala, live tigil sa Public Safety Office with Henry Boy Matas sa Mobile CCTV News. Alright. Ika na lang nagbugta ka, Hindi. Ika nagbugta ka. Ayos. Yan po ang mga aktibidades ngunyan. Anong ngunyan pong allow opening yan? Garo dito na makakaoron si Mayora G. No, may kinaraman. 10 minutes. I-try ko daw gararay na po dan sa tuyang alkalde. Mga tugang. Nag-reply na ka sa bagay. Baka doon ako may kauro naman eh. May mga biglaan kayang mga bisita. Try. Standby mo na Joshua ha. Dahil ka magiro dyan. Dahil ka tabi maghiro dyan. Mga tugang ta... Anyways, kung dito makauron mo niyan, saga, taan ibalong baga tabi Ronald, sarong bulan baga sarong bulan baga. Alright, sige. Anyway, garmay kaurong ko sa tuyang alkalde, mga tugang. Anyway, mga tugang, dumang kita kay Joshua Bino. Dagdagan ta po ang report, hali po dyan sa luway. Joshua, good morning. Hello. Good morning. Alam lang ba kung muna yun, Nata, sisang kasunod muna naman ta. Sisang kasunod muna naman, Joshua. Wala man po. Inuba ko lang sa ilmita. Nagkilit akong madali. Gari kaya kulob sa boses. Iyo man ako kaya kahit to kan ako baga kahit to kan panahon kahit to kaya wala ko yung cellphone bi et sip baga. Opo. Kung ako nag-report, pag may kasunod ako, ganyan, magilid muna kitang madali, ha? Dili muna kita sa waiting shade. Ma-report muna ako. Habang nag-report ako, nakatuko siya sa motor, ako nasa baba kan motor. Oo. Kararog kaan. Good luck sa akin. Para pala si RD Baragaisa, no?
Okay, dakol di peso na kalinya ang activities Okay mo lang. na Alda. Pero No problem. susunod ang Alda, schedule lang kita. Asi, no problema, laga na. Okay, sige, go. DP, padagdag niya tong pareta makaalarma ang pagtaas sa bilang kan mga tinamaan ng dengue digdi sa Bicol Region. Alaga Dario Pamanday INBP sa pagkakaigwanin na epidemya o kaya outbreak kan na dengue. Initabi DP Henry ang naging pahayag ni Doc Briseño, Hello. ay na-put off the air. Nawala eh. Nawala kita. Pero under naman kita sa Facebook, ano? Continue kita sa Facebook. Okay? O sige, Joshua, idiretso mo lang. Under naman kita sa Facebook. Go. Iyan tabi ni Henry ang naging pahayag ni Dr. Janice Alcala Arellano, Medical Officer for Department of Health Bicol, kung sa inari parubaga ang 40% na paglangkaw sa bilang kan mga tinamaan ng dengue dito sa Bicol Region. Nangugunta tabi ni Henry ang pahayag ni Dr. Arellano. Tumataas po siya dahil yun na nga, siguro yung weather, kasama na yon. Na-mention natin, diba, marami tayong pag-ulan ngayon, meron tayong bagyo, kaya na-expected talagang tumaas ngayong July dahil nagkaroon tayo ng typhoon, sunod-sunod yung pag-ulan, and hindi natin siguro na-clear yung mga breeding site, kaya talagang expected po pag gano'n. May kadugtong pa, Kipe. Ano? May kadugtong pa, o yan ha. Sige daw. Nakwanda sa mga breeding places dahil na-clean up, dahil nalinig eh. Sunod-sunod na kaya so Pag-uran. naging pag-uran, may bagyo, tapos nagkapirang simanang sunod-sunod Actually, sa mga pag-uran. maski din na kan maghirang gobyerno, ang mga tao kayang gibonyan eh. Kung kanya-kanyang harong maglinig sa palibot. Correct. Sige daw tabi, Doktor. Honestly, sir, kung i-compare natin sa ibang regions, gano'n na lang para may picture din kayo. Tayo ang pinakamababa na cases ng dengue. But then, kung ang titingnan natin ay kung nandun na ba tayo doon sa epidemic, wala pa naman po, or outbreak, wala po tayo doon. So, controlled in a way na hindi tayo umabot doon sa ganong level, pero ayaw natin umabot doon. Kaya ganitong level pa lang dapat meron na tayong mga preventive measures para maiwasan natin yung pagtaas, ayaw natin ng death, and ayaw din natin na kumbaga lahat ng probinsya or munisipyo ay magkaroon ng maraming cases. So yun pong iniiwasan natin. Ako parang gusto kong makadaupang palad si Doktora. Ay, magugustuhan mo Parang gusto ko siyang ma-interview eh. Magugustuhan mo siyang kausap. Tungkol dyan sa dengue na yan. At saka iba pa. Anyway, magkikita rin kami ni Doktora sa darating na mga panahon. Magkikita rin kami. Sigurado yan. Susulatan natin si Direktor para makausap natin siya dito sa DCGB. Okay? Bibigay ko kay Ate Sarah yung buong pangalan sa posisyon. Yeah. Okay. Sige. Yan tabi dito ang dagdag na istorya na kinaraman sa dengue. Joshua B. na DCGB. Thank you, Joshua. Magbabalik kami. Magalipas lang kan mga patalasta 6 minutes bago magalas 9 ninaga. Dahilan kaya lamang ang may tapang, pinakalang dehado yung palalyamado. Ito ang tunay na never say die. Sayang na tama ang tunay. Itaas ang tagay, kabarangay. Drink responsibly. Ginebra San Miguel, lamang ang may tapang sa One Ginebra Nation. Congressman Attorney Jill Bongalon. Aki pa nagpuuna sa pagsisirbi sa serbisyo publiko, subukta na ini tunay na matinabang si Attorney Jill Bongalon. Naging leader kang kabataan dahil sa sobrang higos, abogado kang gabos basta sa matanos. Sa Albay, Congressman Attorney Jill Bongalon. Attorney Jill Bongalon, Kong Jill, siya si Kong Jill, siya na, siya si Kong Jill Bongalon.
mahigos, makinabang, madali mandulukan. Dako lang napatunayan sa tuyang namatean. Nagpadagos ang serbisyo na pinunan. Pabuluson ang burabot ni kauswagan. Serbisyong may puso yan. J-E-S-A-P, Jazzy Jessup Salceda. Si J-E-S-A-P, Jazzy Jessup Salceda. Si J-E-S-A-P, Jazzy Jessup Salceda. Si J-E-S-A-P, Jazzy Jessup Salceda. Jazzy Jessup Salceda. Jazzy Jessup Salceda. Inihahatod sa inyo kang Department of Environment and Natural Resources, Regional Office No. 5, ang programang Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Programang magtataonin informasyon asin kaaraman, manangod sa satuyang kapalibutan, asin sa mandato kang Department of Environment and Natural Resources. Sa tunghinanyugon, kada Huwebes alas 11 sagkod alas 12 nin pagkaudto, Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Hatod sa inyo kang DENR Regional Office 5 asin kan istasyon na ini. Adrian Salceda, Adrian Salceda. Padagos ang pagtabang niya sa sato padabata. Yan sa tong alkalde sa banwaanin Pulangi. Taon-taon kadako lang mga naginibuhan niya. Idolo padabata si Adrian Salceda. Tunay na aki kan tercer distrito. Nonoy kap Adrian sa tuyang idolo. Adrian Salceda, padabat siya kan masa. Alkalde kan Pulangi, mayor nonoy kap ikana. Adrian Salceda, pag-asenso na matita. Banuan kan Pulangi, kay mayor nonoy kap. Kitang mga Bicolano, uragon, sabay-sabay manan mga kadipeselan, kakayanon taan. Kaya pag sabay-sabayan helang o kamatean, arog kang bagat na may kulog kipayo, bagat na may kulog kihawak, o may kalintura, discarding uragon ang kaipuhan. Discarding Rexidol Forte, mas makaskas na banat sa apat. Faster versus paracetamol in as fast as 30 minutes. Unilab yan. Paracetamol caffeine is the generic name of Rexidol Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Anong asing kilig sinigang mo? Pork! Chicken! Fish! Kahit ano, mapapakilig ka sa sarap. Basta may Knorr Sinigang Mix. Made with real sampalok and seasonings for your asing kilig sarap. Kaya sabaw pa lang, ulam na. Asim Kilab, meron ka ba? Asim Kilab ng pamilya. Asim Kilig, gusto ko pang kumain ng sinigang na loob namin. Extra rice pa! Knorr! SB19 here. Ano atin? Atin to, chicken McDo. Much malaki, malaki, much juicier, much crispier to. Versus previous recipe. Better chicken McDo. Atin to, chicken McDo. Parami na tayo. So in love sa chicken McDo. Para sa'yo at para sa atin. Ang better chicken McDo. Atin to, chicken McDo. Bigger, better chicken McDo. Versus previous recipe. Dried fruit for a McSaver Sulit Busog Chicken McDo meal, 99 pesos lang nationwide. Kapag nagkakaedad na, mas importante ang proper lifestyle. Jogging tayo pa! Sige na! Maliwanag ang benepisyo ng tamang pagkain at ehersisyo, kasama pa ang pag-inom ng Optin. May nutrients ng lutein, vitamin C, E at zinc. Parte na ng aking daily regimen. Ganda talaga ng view dito pa. Kitang-kita! Mahalagang paalala, ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Labanan ang maagang panlalabo ng paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers rooms, standard rooms, deluxe,
suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spas and invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa, Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-777-5734. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. May energy na. Energy! Meron ding Energy! nag-crash o nag-palpitate? Baka di yan pang everyday. Mag-Enervon helps unlock Healthy energy! na magandang araw-arawin with proper dosage, diet, and exercise. Mag-Enervon araw-araw. Unilab yan. Multivitamins is the generic name of Enervon. If symptoms persist, consult your doctor. Anhapot. Ano nga ning hapot naan? Kay ba si Henry Maceda, ang lalaking hindi inuumaga. Sige, balik kita mga to. Ay alas 9 na palan. Pangyari sa Maabaka. 9 o'clock na pala. No? Tapos na ang programa ta. Yan naman ang hapon. Yan ang hapon ilingon tatabi. Ano? May mga kuwang kita sa yan ang hapon. Igwa kita ki mga blow-by-blow report. May kinaraman po dyan sa Ibalong Festival. Tabi sa tuyang Ibalong opening program. Kunyan pong hapon. Bueno. Salamat po kasi nung pagantabay. Ini pang lalaking hindi inuumaga. Thank you. Tingog ka manuaan. Susunod na. Diba po si Pio Fernandez. Goodbye. Maray na agap sa Edo Gabos. Happy Ibalong.